So, good morning mga kachamba. Meron tayong unit ngayon, bago. Toyota Corolla, 2014 model, low power. So, troubleshoot natin mga kachamba. Samahan niyo ako. Start. So, ayan. Gumamit tayo dito ng fuel pressure gauge. Makikita natin na goods pa ang pressure niya. Ngayon, pinapatay ko sa kasama ko yung makina sa pagkakaandar. Makikita natin mga kachamba dito na dahan-dahan bumababa ang fuel pressure sa fuel line. So, duda ako nito mga kachamba. Sa ganitong mga problema, merong simpleng solusyon, no, na pwede natin gawin. Kung ganito sasakyan mo, baka sakaling makatulong sa itong video na to. So, ganito ang gagawin natin mga kachamba. Ang fuel system kasi, may mga hose yan, may mga o-ring, injectors. Doon po yan, baka sa ganitong sistema, sa ganitong sitwasyon na pangyayari, na problema ng customer, na hard starting at low power pagka paahon, no? Singaw po, may singaw pag ganyan ang itsura. Ngayon, pagka pinabayaan ko siya after 30 minutes, inobserbahan, bumaba hanggang 20 na lang ang pressure. So, pag ganyan mga kachamba, sigurado na po tayo na may problema sa fuel system niya. Mga o-ring, injector, doon po ang mga panggagalingan ng tagas. So, yun lang mga kachamba. Salamat. Bye-bye. Tsaka kung nagustuhan niyo po ang video na to, please lang po paki-like and share and subscribe na rin po.